Okay, so back to work na sa ating mini vacation nga, no? So, okay naman yung ating birthday. So, happy Wednesday. So, ngayon, back to work. Normal ulit. By August, nasa Vegas naman tayo, August 20. For like 5 days. Okay, babush, Ilocos Pinoy. Easy lang. Mabuhay. Ka-Iloco. Kalbo. Okay. Okay, it's July 20, Wednesday. Galing lang natin sa work. Back to work na tayo. So, lakad ko muna ang aking aso sa area. Hi there. Hello. Say hi, Roppy. Oh. Yep. Come on. Let's go, Roppy boy. Here. Habang nagluluto tayo ng tinolang manok at adobong paan ng baboy. Diba, Roppy boy? Musta? Come! Busy. Dek. Ngarod. Medyo ka, dati lamlampay na. Natuya mo lang. Nagabo kami diya haras ta birthday nga rod. Diya kami mga 3 days lang. Thank you the 18. Back to work ala tatay bigat. Oh yeah? Ka. Ha, uma ako dininding ti pambanatak saluyot kay di ah. Saluyot gin okra di kita. Ano ka to kay mo? Sige mga anak ng dama. Kabil ko to dita. Kamote. Mayabas mo nga, wala. Awampay. Ang anak ti kamote ng dama. Nawa ka tatlo bigat. Okay. Come on, Robbie boy. So yan ang ating kapitbahay na mga Ilocano. So nag-ano siya, hingi siya ng kamote. Marami kasi akong tanim na kamote. So bago lipat sila sa area. Yan. So dito muna tayo. Medyo silip-silipin din natin mamaya yung ano. Silip-silipin din natin mamaya yung ating nilulutong tinolang manok at adobong paan ng baboy. Medyo malamig-lamig na. Kaninang init. Kaya nagpa-trim ulit ako. Come on, big boy. Kaya nagpa-trim ulit ako ng buhok. Nagpa-trim ulit ako ng buhok. Sa side lang. Talbong na yan. Ayan, pinatrim ko ulit sa side. Ayan. Ayan. Pinatrim ko ulit sa side. Para fresh. Diba? Kalbo. Come on, big boy. Mainit na kasi dito sa California. Lalo dito sa area namin. Pero I think mas mainit yata sa Florida, no? Kanina 104 yata sila dun eh. Nakita ko yung post ni Mia. Butterfly 104 dito, nasa 94 at 94 to 98. Oh, yung mangga oh. Ang dami niyang mangga oh. Tingnan natin. Oh. Ayun ang mangga oh. Daming bunga. Bahay. Okay, let's go. So, tara na. Come on, big boy. Let's go, big boy. Let's go, big boy. Roppy boy. Hi there. Oh, magandang medyo lumamig na ng konti. Kanina napakainit. Hindi naman. Mas maganda magtrabaho pag ano. Gusto ko sana magmotor eh. Kaso nga lang mainit. Ang aking scooter. Hirap na. Baka tumambling tayo. Okay, ang ating area. Ayan, Roppy boy, say hi Roppy boy. Say hi Roppy boy. Roppy boy. Roppy boy. Yay! Grabe.
for sale yan yung RV na yan. Yan for sale. This is for sale. Tingnan natin. For sale yan. Yan, for sale siya. Flagstaff. Kung gusto nyo bilhin, ayan o. Yan yung number niya, 562-402-6873. 562-402-6873. Yan. Tado yan siya. Laki. Okay. Papaya ni amigo. Yung papaya ko magaganda, maliliit. Yan ang aking tinola ngayon. Ayan o. Alright. So, ito. Tahimik ang aming lugar. Ito, tingnan natin yung kapitbahay. Yung mangga niya, marami rin bunga. So, ito yung mangga. Come on, Robbie boy. Daming mangga, oh. Ayan, oh. Dami. Maliliit. Ganyan yung mangga ko, pero hindi siya ganyang kahitik mamunga. Ito, ang ganda, oh. Kasi siguro may ini-spray dyan. Ayan o. Mangga. Sarap niyan sa bagoong. Ayan o. Mangga. Yung isang mangga ko patay eh. So ito yung area namin. Tahimik. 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 You okay? Kuhanan ko na kaya siya ng talbos kamote. Oo, kuhanan ko na ng talbos kamote para ilagay natin doon. Anong baboy. Bahay. Yung aming Lawyer. okay. Okay. Nandito na ang ating kinuhang talbos. Ito na ating kinuhang talbos para sa ating kapitbahay. Yan o, para Robby. Bigyan natin. Camel. Kulit eh. Oh. Talbos kamote. Knock knock. Hi! Kamote. Kamote. Oh, thank you. Alam na yung aso dito. Thank you so much. Okay. Kapsat. Bagoong amon. Wow, ay na po. Agyaman ako, Nay. Sige. Thank you. Okay. Okay, let's go. Hala, ibigyan na natin yung kamote. Good job, good job. Na. Ganyan ang magkakapit-bahay. Nagbibigayan. Ano, rapido. So, yan. Malamig na. Kailang may lamigan ng aking kalbo. Sarap. Malamig. Pero may pagka konting dami kong iniinom na tubig. Kailangan hydrate ka ng hydrate. You okay, big boy? At maglalaba tayo mamaya. Ang paglalaba 9 PM 9 PM ang paglalaba kasi para hindi malakas sa kuryente. So marami na rin akong labahin. So maglalaba ako mamaya ng alas 9 ng gabi para hindi malakas ang konsumo ng kuryente natin. Di ba, Rop?
Sales. Yung papaya at malunggay sa tinola. Palatan na natin. Itong papaya natin. Ugas na yan. Galing sa backyard ko. Ating habang nag-exercise, talbosan natin tong malunggay. Okay na. Ating malunggay. Ayos. Kamay natin lahat. Ugasan muna natin. Maraming luya. Ayun. Masyad. Nag-uusapan nila. Ayos. Ito. Pinot. Okay. Yan po ang ating pagtatapos ng ating vlog ni Kalbo. Ang vlog ni Kalbo. Tapos ng ating niluto. Tinolang manok. At adobong paa ng baboy. Ito po si Boy Kalbo. Babush.